Bago tayo magpatuloy, shout out muna sa ating mga masugid na taga-subaybay, Aladin Cartilla, Martin Pacheo, Blood Last, at Rogelio Mendoza, maraming salamat po sa inyo. Kabanata 2121 Hindi pinansin ni Trisha ang daan tao sa crowd at naglakad papunta kay Jaden. Sa bawat hakbang, bumaba ng ilang degrees ang temperatura sa bulwagan. Nang wala pang sampung metro ang layo niya kay Jaden, ang bulwagan ay kasing lamig ng taglamig. Ang ilan sa mga gwardya ng pamilya Smith ay likas na gustong pigilan siya, ngunit bago sila makalapit, lumipad na ang mga punyal at tumagos sa kanilang mga lalamunan. Napahawak sila sa leeg, natigilan at nagulat, bago pa bumagsak sa lupa. Kumunat ang nuo ni Harvey. Nakikita niya na si Trisha ay kasalukuyang mas malakas kaysa noong siya ay nasa pantalan. Siguradong sinadya niyang itago ang kanyang galing noon. Isa siya sa nangungunang tatlo sa listahan ng mga killer. Kung titingnan ang kanyang mga kakayahan ngayon, iyon ay isang karapat dapat na reputasyon. Inilabas ni Harvey ang kanyang cellphone para mag-text. Pinigilan niya si Rachel bago pa ito umabant at labanan si Trisha. Sinabi niya kay Trisha sa walang malasakit na tono, karapat dapat talagang purihin si Madam Claude. Sa mga ganoong kakayahan, kahit ang isang nakalista na rank 1 na assassin ay hindi karapat dapat na maging kalaban mo, tama ba? Pero dahil nandito ako ngayon, natatakot akong hindi mo mapatay si Old Man Jaden. Maghiwalay na tayo, maglakad ka, pupunta ako sa akin. Magpanggap tayo na walang nangyari. Paano kung ganoon? Maraming tao ang natulala sa nangingibabaw na tono ni Harvey. Ang lalaking ito ay naglakas loob na kumilos ng mayabang sa harap ng isang taong kasing delikado ni Trisha Claude. Siguradong inasam niya ang kamatayan. Napatingin si Trisha kay Harvey. Isang kislap ng pagkilala ang lumitaw sa kanyang mga mata. Ngumisi siya ng malamig. Nagpakita ako ng awa sa iyo sa pantalan noon, York. Naramdaman mo ba na natatakot ako sa iyo? Hilingin mo ang iyong mga tao na palayain si Alec. Pagkatapos, basagin mo ang iyong mga kamay sa harap ko. Gawin mo ang lahat, at hahayaan kitang ipagtanggol ang iyong buhay. Tungkol sa akin, at ngayong araw ay maaaring anibersaryo mo sa isang taon. Ngunit bigla ang kinuha ni Harvey ang baril sa lupa at walang pakialam na sinabi, paano kung tumanggi ako? Kung ganoon, malugod kong tatapusin ang iyong buhay. Kasunod ng kanyang pahayag, itinaas ni Trisha ang kanyang kanang kamay. Kaagad, isang lumilipad na punyal ang bumaril na parang kidlat, na nakatutok sa lalamuna ni Harvey. Mabilis, kritikal at tumpak. Pagsabog, bang, hinayla ni Harvey ang gatilyo. Sumabog ang lead bullet na nagpabagsak sa lumilipad na punyal. Mahusay na kasanayan. Pagpupuli ni Trisha na nakapikit sa paglihis ni Harvey. Pero sigurado ka bang gusto mo akong ipaglaban? Harvey, ayaw kang patayin ng kapatid na ito. Maging masunurin. Pagkatapos ay mamahalin ka at ibibigay sa iyo ang buong buhay ko. Ang panghihikayat ni Trisha ay katulad ng isang spell na nakalilito kay Harvey. Ngumisi si Trisha na wala ang alindog sa kanyang mga mata. Ang mga nanunood sa karamihan ay tumingin kay Harvey na may paghamak. Paanong ang lalaking ito ay nalilibugon pa rin sa kanya habang buhay na ang nakataya? Iyon, at pinilit pa rin niyang magpanggap bilang bagong pinuno ng sangay. Ano ang iniisip niya? Nakita ni Ivan na tila nahulog si Harvey sa ilalim ng masamang kontrol ni Trisha. Nagtaas siya ng boses at sumigaw, Trisha Claude. Ito ang domain ng Pamilya Smith. Hindi ito ang lugar para sa iyo na kumilos ng mapangahas. ikan awa ni Ivan ang kanyang kamay. Kaagad, mahigit sampung elit mula sa Pamilya Smith ang sumugod na lumabas mula sa karamihan at tumalon sa kinatatayuan niya. ikan awa ni Trisha ang kaliwang kamay bilang ganti, malamig ang mga mata na parang yelo. Nayanig ang mga elit ng Pamilya Smith. Sa sumunod na segundo, bumagsak sila sa lupa, bakas sa mga mukha nila ang masakit na ekspresyon. Woos! Pagkatapos noon, sumugod ang sampung nasa katanghali ang gulang na nakasuot ng itim na kasuotan. Sila ay mga master fighter na itinago ng pamilya Smith. Hindi na sila nagabalang gumalaw kanina habang hinihintay nilang sumulpot si Trisha. Walang duda na si Trisha Claude ay nagpaplano laban kay Jaden Smith. Sa katulad na tala, nakipagsabuatan din si Jaden laban kay Trisha. Basura, ang ekspresyon ni Trisha ay maaari pang maging malamig kaysa sa North Pole. Muli niyang ikanaway ang kanyang kamay, at ang mga sinag ng pilak na liwanag ay sumili sa pagitan ng kanyang mga daliri. Sila ay mga piraso na gawa sa pilak na buhangin, at ang kanilang ningning ay agad na nabulag ang sampung master. Isang kakaibang halimuyak ang kumalat at pumuno sa hangin. Ito ay napakalakas at kinakain ng unti-unti, at ang mga bisita ay hindi na mamalaya na umatras upang maiwasan ito. Sinugod ng sampung master si Trisha, ngunit sa sumunod na sandali, natigilan sila. Nang inag ang kanilang mga katawan, at biglang bumulwak ang dugo sa bawat butas ng mukha nila. Sa ilang segundo, nadurog ang lahat at nakahandusay sa lupa. Sila ay mahusay na mga master pati na rin ang mga tunay na direktang inapo ng pamilya Smith, ngunit ni isa sa kanila ay hindi nagkaroon ng pagkakataon laban sa pambihirang kakayahan ni Trisha. Nakakatakot, ang mga kalakasan ni Trisha ay maibubuod lamang sa isang salita, nakakatakot. Napaatras ng ilang hakbang si Harvey, ang paggalaw ay napakapino at walang nakapansin nito. Tinanguan niya si Ivan sa likod niya at pinanengkitan si Trisha. Sa totoo lang, medyo madaldal si Trisha. Hindi nakapagtataka kung bakit takot na takot ang pamilya Smith sa little dwelling. Pero, kinikit ni Harvey ang kanyang mga mata habang nakatitig kay Jaden, na nanatiling hindi kumikibo at hindi nababagabag sa buong oras. Mamamatay kaya ng ganoon kadali ang pinakamayamang tao sa Gangnam. Sumugod kayo, lahat pasulong. Kumilos si Michelle Smith, binasag ang katahimikan. Malamig at malupit ang mukha niya. Patayin ang babaeng iyon. Kasunod ng kanyang utos, dose dosenang ng mga elit mula sa pamilya Smith ang sumugod muli. Sa kasamaang palad, hindi nila nagawang masaktan kahit ang isang piraso ng buhok mula kay Trisha. Masyado silang karaniwan para sa kanyang pambihirang kakayahan. Mahina lang ang ginawa ni Trisha at ang tinaguliang elite ng pamilya Smith ay bumagsak sa lupa, wala ng buhay. Di nagtagal, halos lahat ng mga elite ng pamilyang Smith na naruroon ay nawala ng kakayahang lumaban. Ang mga panauhin ay namutla sa nakakatakot na pagkaunawang ito. Marami sa mga mahihinang dalaga ang nahimete sa takot. Isang makahulugang tingin ang ibinigay ni Harvey K. Rachel. Sinenyasa niya ito na huwag pansinin ang semi-paralyzed na si Alex sa ngayon, at sa halip ay protektahan si Benjamin at ang iba pa. Nawalan din ng kakayahang lumaban si Chief Leonard Bray. Sina Benjamin at Yona ay parehong may kakayahan sa labanan, ngunit tiyak na hindi nila mapigilan si Trisha. CEO York, ang aking lolo kahit naligtas na nasa likod si Ivan. Nag-aalala pa rin si Harvey. Kumunot ang nuo ni Harvey. May sasabihin pa sana siya, ngunit lumingon si Jaden at ngumiti sa kanya. At sinabing, Brother York, mangyaring protektahan ang aking mahal na apo. Tungkol sa babaeng iyon, sa huli, ako na mismo ang haharap sa kanya. Humalukip kap si Jaden sa likod niya at tumayo mula sa kanyang wheelchair. Bagamat maliit ang kanyang pangangatawan, naglabas siya ng isang hindi masabi na aura na bumalot sa maraming tao. Ano, napabuntong hininga ang lahat, nagulat at hindi makatwiran. Sinabi ng mga alingaw-ngaw na si Jaden ay naka-wheelchair sa loob ng ilang buwan. Gayunpaman, paano siya makakatayo ng maayos sa oras na ito? Hindi lang ang mga bisita, maging ang mga miyembro ng pamilya Smith mismo ay nalilito. Naningkit ang malamig na mga mata ni Trisha sa disgusto. Nagulat din si Zeke. Sabi niya sa mahinang boses, halata sa tono niya ang pagkabigla, Ama, ikaw, paano ito? Kahit na ang pangalawang pinuno ng Mordo ay hindi naisip na ang kanyang ama ay nagkukunwaring may sakit sa lahat ng oras na ito. Hindi naman kasing mahina si Jaden gaya ng balibalita. Sa kabaligtaran, siya ay lumitaw na mas energetic kaysa dati. Napabuntong hininga si Harvey sa mga nangyayari. Sa unang pagkakataong tumingin si Harvey kay Jaden, naramdaman niya na hindi pa ito ang oras para mamatay, sa kabila ng mga pangyayaring nakapaligid sa kanila. Hindi inaasahan ni Harvey na magtitiis ng ganito katsaga ang matandang ito. Kung tutusin, nagkusa lang si Jaden na tumayo matapos patayin ni Trisha ang napakaraming miyembro ng kanyang pamilya. Kumunat ang nuo ni Tricia. Pagkaraan ng ilang sandali, sinabi niya, Jaden Smith, hindi ka ba pilay? Casual na inilabas ni Jaden ang isang vial ng gamot na dala niya at isa-isang itinapon sa lupa ang mga tabletes. Kung gusto mong sabihin na dapat akong makaranas ng unti-unting pagkalumpo mula sa laso na ito, kung gayon natatakot ako na ikaw ay mabibigo. Sa simula, wala pa akong kinakain. Wala ka bang kinakain? Natigilan si Trisha, ngunit agad ding nakabawi. Mabuti rin. Dahil hindi kapilay, gagawin ko ang karangalan na putulin ang iyong mga kamay at paagamit ang aking sariling mga kamay. Ang epekto ay mananatiling pareho. Bahagyang ngumiti si Jaden. Natatakot akong makuha ang aking mga kamay at paa ay hindi magiging kasing dali ng iniisip mo. Tingnan natin. Sa tingin mo ba ang mga gunman na iyong pinagkakatiwalaan ay masunurin gaya ng iniisip mo? Habang sinasabi iyon, pinitik ni Jaden ang kanyang mga daliri. Habang umaaling ang tunog ng kanyang matutulis na pagsnap ng mga daliri, ang mga gunman na orihinal na nagtatrabaho kay Alec, na nakatutok ang kanilang mga baril sa karamihan, ay bomaling kay Trisha. Sa isang hakbang lang, tinakpan ang lahat ng ruta ng pagtakas ni Trisha. Wala siyang paraan palabas. Natigilan si Trisha, at naging worst ang ekspresyon niya. Ilang sandali ng pagmumuni-muni, malamig siyang umisi, magaling Jaden. Magaling, Terry, hindi ko inaasahan na sasama ka sa anak mo at lalekoan mo ako. Napangiti si Jaden, hindi mapakali. Ako ang nag-set up sa iyo. Ang parehong hindi masasabi tungkol sa aking ipinagmamalaki na anak. Gusto niya talagang makatrabaho ka. Unfortunately, pinalaki ko siya. Paanong hindi ko makita ang iniisip niya? Dalhin mo rito ang taksil na tanga. Ayon sa utos ni Jaden, dinala ng ilang armadong lalaki si Terry at pinaalis ang huli sa bulwagan. Napanood ito ng buong pulutong na may parehong gulat na mga ekspresyon. Walang inaasahan na si Terry na dapat koronahan bilang kahalili ng pamilya Smith ngayon? ay kinuha na parang isang bilanggo. Ang malamig na mukha ni Trisha ay nabaluktot sa isang bagay na nagpapaalala ng pagkagulat. Nagulat siya sa hitsura ni Terry ngunit mabilis na nabawi ang kanyang pagkakalmado. Bakit malamig ka, Trisha? Hindi ba ito ang iyong lalaki? Hindi ka ba nalulungkot na makita siyang nakakulong na parang bilanggo? Nawalan siya ng mana sa pamilyang Smith at sa kanyang katayuan bilang isang marangal na prinsipe dahil sa iyo. Hindi ka ba naaawa sa kanya? Caswell na sabi ni Jaden habang pinikit ang kanyang mga mata, walang pakialam. Ang mga Smith, kasama si Zeke, ay nagulat sa mga salita ni Jaden. Bakas sa mga mukha nila ang hindi makapaniwala, wala ni isa sa kanila ang nag-isip na sa lahat ng tao ang tagapagmana ng pamilya Smith, si Terry Smith, ay magkakaroon ng relasyon kay Trisha Cloud. Kahit na si Harvey ay natagpuan na ang pagkatuklas na ito ay medyo nakakagulat. Libu-libong posibilidad ang kanyang naisip, ngunit hindi sumagi sa kanyang isipan ang pag-iisip na mag-iibigan silang dalawa. Maaaring mukhang bata si Trisha sa labas, ngunit ang kanyang anak ay kasing edad na ni Terry kung isipin na ang babaeng ito ay isang cradle raider. Kumibot ang mga talukap ng mata ni Terry. Huminga siya ng malalim bago umungol, matanda, dapat tanggapin ng natalo ang kanyang kapalaran. Isa sa atin ang mamamatay ngayon. Dahil nahulog na ako sa mga kamay mo, bakit ang dami mo pang sinasabing kalokohan? Patayin mo na lang ako. Ngumiti si Jaden. Nilingon niya si Trisha at sinabi, Mrs. Cloud, parang ayaw tanggapin ng traidor na anak ko ang relasyon niya sa iyo. Anong gusto mong sabihin? Malamig na sagot ni Trisha. Ako, in a relationship with him. Te think gusto mo pa kaming ipahiya kapag umabot na kami sa puntong ito, Jaden Smith. Linawin ko, nakinig siya sa akin dahil nilason ko siya. Kaya kailangan niyang sundin ang bawat utos ko. Napakasimple lang ng gusto kong gawin, Jaden. Gusto kong patayin ka ng pamilya mong Smith gamit ang aking mga kamay. Ang kanyang mga salita ay tumama sa isang mapait na tala kay Jaden. Sa kabila nito, hindi siya kumibo at ngumiti lang siya ng walang laman bilang tugon. Pinalakpakan ni Jaden ang kanyang mga kamay at walang pakialam na sinabi, not bad. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ang malaking tao ng assassination organization ay magsasabi ng walang kabuluhang kasinungalingan para lang ipagtanggol ang kanyang asawa. Ngunit ang iyong mga salita ay walang silbi. Marami akong ebidensya. Sa kasalukuyan ay mayroon akong mga walo hanggang sampung kopya ng mga video ninyong dalawa na naglalandian sa isa't isa. Gusto mo bang e-play ko ito para makita ng lahat? Maraming salamat sa lahat ng sumusubaybay, please subscribe and follow my YouTube and Facebook channel, Filipino Novel. Maraming salamat po. Biglang nagbago ang mukha ni Terry at sumigaw, "Matanda, walang hiya ka." Nagiba din ang kutis ni Tricia. Namutla ang orihinal niyang nakakagat na malamig na mukha. Ang isang mas matalinong tao ay maaaring makaramdam ng isang bagay na mali batay sa mga reaksyon ng dalawang ito. Tumawa si Jaden. Walang silbi ang pakikipagtalo sa akin. Frisha, ang iyong tinatawag na paghihiganti sa pagkakataong ito ay hindi dahil sa iyong pagkamuhi mula dalawampung taon na ang nakaraan, tama ba? Nandito ka para sa batang ito, tama ba? Sa pakikinig sa mga walang kwentang salita ni Jaden, Naunawaan ni Harvey at ng iba pa. Mula sa simula hanggang sa katapusan, kontrolado ni Jaden Smith ang lahat. Maging ang kalamidad na kinakaharap ng pamilya Smith, ang kanilang buhay o kamatayan, pati na rin ang lahat ng mga nakaraang aksyon ni Terry. Ang lahat ay nasa ilalim ng kontrol ni Jaden. Si Harvey mismo ay nagsimulang matakot kay Jaden. Sa katunayan... Ang matandang ito ay mabilis na nagiging pinuno ng nangungunang sampung pamilya. Hindi mauunawaan ng mga ordinaryong tao ang mga iniisip at plano ng matandang bastard na ito. Paulit-ulit na nagbago ang ekspresyon ni Trisha. Hindi na niya napigilan ang sarili, napahiyaw siya ng masama, Jayden Smith, na ang angkan ko dahil sa iyo. Para ipaghiganti ang nangyari sa nakaraan, papatayin kita. Kung tungkol sa iyong anak, siya ay isang sangla lamang para sa aking plano. Talaga, napabuntong hininga si Jaden. Kinuha niya ang dokumento sa kanyang kamay at inihagi sa lupa. Sa tingin mo ba hindi ko alam ang nangyari? 20 years ago, umatake kami ang pamilya ko, ang Smiths. Gayun paman, lahat kayo ay nilipol ng napakalaking lakas tao at mga mapagkukunang na ipon ko. Sa huli, ikaw na lang ang natitira. Nagtago ka sa abandonadong bodega ng pamilya Smith at nakaligtas ka, ngunit ang iyong buhay ay naging isang buhay na impyerno. Noon, nagkataon na naglalaro sa bodega ang aking anak na walang kasintahan. Ang isa ay isang binata, at ang isa ay isang mature at magandang nakatatandang kapatid na babae. Iniligtas kanya, ngunit hindi mo siya mababayaran. Sa huli, Inilaan mo ang iyong sarili sa isang lalaking mas bata sa iyo ng isang dosenang taon. Lihim kang nakikipag-ugnayan sa loob ng maraming taon. Ginamit mo si Terry at inalagaan siya, umaasang gagamitin mo siya para kontrolin ang pamilya Smith sa hinaharap at isagawa ang iyong plano sa paghihiganti. Sa kasamaang palad, nagustuhan mo si Terry dahil iniligtas kanya. Sa nakalipas na dalawampung taon, nagawa mo na ang iyong mga pagkilos. Ang lahat ay umunlad hanggang ngayon. Ang kailangan mo lang gawin ay patayin ako at hayaang si Terry ang pumalit sa aking posisyon. Sa kasamaang palad, masyadong masama. Simula nang makilala mo ang anak ko, alam ko na ang lahat. Ngunit hindi ako nagabala na pigilan ang lahat ng ito na mangyari. Gusto kong makita kung gaano kahusay ang isang lalaking sinanay ng isang asasin. Sa kasamaang palad, binigo ako ni Terry. Ang isang tulad niya ay hindi karapat dapat na magmana ng pamilya Smith. Sa lahat ng panahon, si Prince Terry Smith ay isang kumpletong biro. Dahan daw ang lumingon si Jaden, kalmado ang buong katawan niya. Patayin silang dalawa tandaan na pumili ng magandang lokasyon para ilibing sila pagkatapos Nagbago ang ekspresyon ni Trisha na sumasalamin sa kanyang pagkabalisa Sumugod siya at tinutukan ng suntok ang likod ni Jaden Senior Smith Lolo lahat ng tao mula sa pamilya Smith ay sumigaw sa gulat hindi makapag-react sa oras Ngunit sa susunod na sandali umikot si Jaden at inilagay ang isang daliri sa pagitan ng mga kilay ni Trisha na pinawalang bisa ang kanyang pag-atake. Ah, si Trisha ay nagluwa ng isang subo ng dugo, ang kanyang katawan ay lumipad sa hangin. Nagpupumiglas siyang tumayo, ngunit kinuha ni Jaden ang isang pares ng chopstick sa malapit at ibinato sa kanya. Isang malutong na tunog ang sumunod habang may chopstick na tumusok sa pagitan ng mga kilay ni Trisha. Nabaluktot ang kanyang mukha sa isang pangit na ekspresyon ng pagbibitiw bumagsak siya sa lupa, na durog, naubos ang lahat ng kanyang lakas. Kabanata 2125 Freeze! Hindi! Si Terry ay dinaig sa pagkabigla at takot. Nagmamadali siyang lumabas mula sa mga kamay ng mga nakahawak sa kanya na parang baliw, na sinunggaban ang mainit pa ring bangkay ni Trisha. Mas mabilis si Jaden at humakbang pasulong bago maabot ni Terry si Trisha. Sa isang malakas na putok, sinipan ni Jaden si Terry at tinapakan si Terry sa ilalim ng kanyang mga paa, na pinipigilan si Terry sa paggalaw. Napabuntong hininga ang lahat, natigilan. Inaasahan nilang papatayin ni Trisha si Jaden, ngunit ni isa sa kanila ay hindi nag-imagine na kabaliktaran ang mangyayari. Sa lumalabas, napatay ni Jaden ang master assassin na si Trisha Cloud. Sinundan pa niya ang kanyang mga aksyon sa pamamagitan ng pagtapak sa kanyang anak na si Terry. Dark Horse talaga siya. Ang kanyang mga aksyon ay hindi isang bagay na maaaring gawin ng isang ordinaryong tao. Mukhang naaliw si Harvey. Ito ang antas ng Diyos ng digmaan. Ang pinuno ng pamilyang Smith, si Jaden Smith, ay tunay na isang master level ng God of War. Tila lubos na minamaliit ni Harvey ang mga nangungunang pamilyang ito. Si Benjamin, Chief Leonard Bray, at lahat ng iba ay natigilan. Kilala si Jayden bilang pinakamayamang tao sa Gangnam sa loob ng maraming taon. Gayunpaman, sino ang mag-aakalang magkakaroon siya ng gayong nakamamatay na kasanayan? Agad na bumalik sa katinuan si Terry. Iniangat niya ang kanyang ulo, humiglas, at tumingin sa kanyang ama na may inis na mukha. Parang kailan lang niya nakilala ang kanyang ama. Maya-maya, ngumiti siya ng malungkot at bamulong, hindi ko maintindihan. Walang pakialam na sagot ni Jaden, anong hindi mo naiintindihan? Nagpakita ka ng mahusay na talento mula nung ikaw ay walong taong gulang. Daig mo pa ang kuya Zik mo. Noon, naisipan kong ipaubaya sa iyo ang negosyo ng pamilya sa halip na ang iyong kuya. Naiintindihan mo ba, lahat ay pagsubok. Kung maaari mong alisin ang babaeng ito at pipilitin mo akong magbitiw kapag nakuha mo na ang lahat, hindi na ako magsasabi ng anumang bagay na walang kaparirekan. Ibibigay ko ang posisyong ito at lahat ng bagay sa Pamilya Smith sa isang iglap. Gayunpaman, masyado mo akong binigo. Te-think na gagawin mo ang lahat para lang sa isang babae. Masyado kang sentimental, hindi mo alam kung paano sasabihin ang tama sa mali. Akala mo ba ibibigay ko ang posisyon na ito sa isang taong tulad nito? Maaari bang manalo ang Pamilya Smith kung ibibigay ito sa mga basurang tulad mo? Since that's the case, I better work hard for a few more years. Inalis ni Jaden ang paa niya kay Terry nang matapos niya ang kanyang mga salita at ikanaway ang kanyang kamay. Isang dosen ng gwardya ang lumitaw at inakay si Terry palayo. Si Terry ay anak ni Jaden. Siya ay nararapat na parusahan, hindi kamatayan. Gayunpaman, imposible para sa kanya na magkaroon muli ng kapangyarihan sa buhay na ito. Ngayong naging ganito na ang mga bagay, hindi sigurado ang madla kung ano ang mararamdaman. Agad na nilinis lahat ng nasa hall. Ang mga bangkay ay inalis, at ang dugo ay mabilis na hinugasan at natanggal. Inayos muli ang mga mesa, at muling inihain ang masaganang pagkain. Kung hindi dahil sa amoy ng dugo na nananatili pa rin sa hangin, maaring magtanong ang lahat kung panaginip lang ba ang lahat ng nangyari. Si Gary, na nakatingin sa isang sulok, ay binigyan ng inis na tingin si Harvey. Hindi na siya makapaghintay na patayin si Harvey. Sa paghusga sa paraan ng paghawak ni Jaden sa mga bagay ng napakadali ngayon, Maaaring gamitin ni Gary ang impluensya ni Jaden at nagkaroon ng malaking tagumpay kung nakipag-ugnayan siya kay Ivan ng mas maaga. Gayunpaman, nawala ang gininto ang pagkakataong ito dahil kay Harvey. Harvey, Harvey, Si Gary ay kinagat niya ang kanyang mga ngipin, ang kanyang balat ay kahindek-hindek. Kakaiba ang itsura ni Hazel na nasa tabi niya. Matingkad na naglalaro sa kanyang isipan ang eksenang gusto ni Jaden na maging manugang si Harvey. Noong una, medyo nandidiri pa siya. Gayunpaman, sa nakita niya ay napagtanto niya na si Harvey ay maaaring maging manugang ni Jaden. Ikakasal siya sa isang mayaman at babangon mula sa isang simpleng bata tungo sa isang malakas na lalaki. Sa hinaharap, ang Malones ay maaaring hindi kasing usay ni Harvey. Sa pag-iisip tungkol dito, hindi alam ni Hazel kung ano ang dapat niyang maramdaman.